NDRRMC 10:34 AM, 4 Feb 26 Mag Ingat sa Padagos ing Pyroclastic at Rockfall Dulot ing Cagaho ing Lava ing Volcan Mayan de Con 10:19 AM. Naman yung bulkan, yung MDRRMC. Shouty, salamat sa mga naandyan. Si Arlene, Sir Jicoy. Nagpi-play ako doon sa mga bahay-bahay nyo habang nagmimikos-mikos sa kusina. Thank you.
Salamat po sa lahat ng mga nandito. Si Sir Jaime, si Jeanette, si KSA, salamat, Manaycho. Thank you everyone. Nasa stress kaya umiikot na. Bye-bye, thank you. Balikan na lang kita, Sir Jaime. Sis Agnes, nanood ako dun sa video mo. Thank you. Yak. Ano yun? Sabi yak. Naka-translate sa English, Sir Jaime. Sabi mo yak. Bye-bye po, bye-bye.